Nakatakdang tumanggap po ng amelioration benefit po ang nasa higit 400 barangay health workers or BHWs mula po sa 30 barangay sa bayan po ng Mangaldan bilang bahagi ng patuloy na suporta sa kanilang serbisyo sa nasabing bayan. Ito ay inihayag po sa indinaos na Second General Assembly ng Mangaldan Barangay Health Workers kung saan po ibinahagi na aabot sa 428 ang kabuang bilang po ng BHWs sa nasabing bayan. Sa nasabing bilang, 136 ang nirehistrado at 292 naman po ang accredited. Ayon po sa anunsyo, ipinamahagi po ang amelioration benefit kasabay ng iba pang BHW sa ika-4 na distrito ng Pangasinan. Nilinaw rin na hindi na muna kinakailangan ng Primary Healthcare Training Certificate sa pagkuha ng benepisyo at sapat na ang oath of office na certificate of appointment. Ang akbang na ito ay kinikilala ng lokal na pamahalaan bilang suporta sa mahalagang papel ng BHW bilang frontliner sa serbisyong pangkalusugan sa antas ng barangay at sa patuloy nilang pagtulong sa pangangalaga ng kalusugan ng mga residente sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.